Date of official enrollment. Ito ang dating date of first attendance. Ang date of official enrollment ay ang petsa kung saan nag-confirm at sinigurado ng magulang o guardian na mag-aaral talaga ang learner sa inyong school kapag nag-open na ang school year 2020-2021. At kung hindi pa nagagawa ng parent o guardian ang confirmation, maaaring tawagan o kontakin ng teacher ang parent or guardian para gawin ang confirmation. At kung nag-confirm, ilagay ang date, official enrolled na ang learner. Ngunit kung hindi naman mag-aaral sa school ang learner at nagbago ang isip, huwag i-enroll sa LIS BOSY kahit pa mayroon itong LESF. Ang mga sumusunod ay ang mga karagdagang bagong facility ng LIS for BOSY 2020-2021. Tagging of country of citizenship. Tagging of actual modality. Tagging of conditional cash transfer for fees for private school. And inclusion of actual modality in School Form 1 or SF1.